Mga ka-disciple, hindi lahat ng may dalang Biblia ay tunay na lingkod ng Diyos. Minsan, ang lobo marunong magsuot ng balabal ng tupa. Question: paano natin malalaman kung sino ang tunay at sino ang peke? Tara, himayin natin. Basahin natin ngayon mula sa Mateo 7 versikulo 15. Sinabi mismo ni Jesus, "Mag-ingat kayo sa mga bulangan propeta. Sila'y lumalapit sa inyo na nakadamit tupa, ngunit sa loob ay mga lobong mandaragit." Ka-disciple, hindi pa uso ang Facebook, TikTok o microphone on, pero ramdam na ni Jesus ang panganib ng mga taong ginagamit ang pangalan ng Diyos para sa pansariling kapakinabangan. Sa panahon ngayon, hindi na lang sila nagsusuot ng balabal. Nakasuot na sila ng barong, may YouTube channel, may ministry, may miracles. Pero kung susuriin mo, kaninong kaharian ba talaga ang pinalalago nila? Signs of a modern false prophet. Self-centered preaching, laging tungkol sa pagpapayaman, self-promotion, o emotional hype. Pero kulang sa pagtuturo ng krus, sakripiso, o tunay na pagsunod kay Kristo. Selective scripture, ginagamit ang Biblia para i-justify ang kanilang ahenda, pero iniiwasan ng kabuuan na ebanghelyo. Kontrol at takot, ginagamit ang posisyon para manakot. Pag umalis ka, masusunog ka sa impyerno. Di ba't ang Diyos ay pag-ibig at kalayaan? Money-focused, laging may pledge, seed offering, healing fee, parang negosyo ang pananampalataya. Anti-church spirit, laging kontra sa simbahan, kontra sa mga santo, kontra sa tradisyon, pero kung sila lang daw ang tunay na relihiyon. Ayon sa Catechism of the Catholic Church number 675, bago ang muling pagdating ni Kristo, kailangang dumaan ng simbahan sa huling pagsubok ang relihiyosong panlilinlang na nag-aalok sa tao ng madaling solusyon kapalit ng katotohanan. Minsan ang mga bulaang propeta, ayaw mong matawag na bulaang propeta kasi magaling silang magsalita. Pero sabi ni San Pablo, kahit kami o isang anghel mula sa langit ang mangaral ng ibang ebanghelyo, sumpain siya. Galasa 1:8. Ka-disciple, nasa paligid natin sila. Yung mga ngaral na ginagamit ang Bible study para manghingi ng lupa, magbigay-bigay ng subri. Yung nangangako ng siguradong pag-asa, basta't magbigay ka ng 10% sa kanila. Yung tinitindigang sariling bilang tagapagligtas o last messenger. Yung sila lang daw ang maliligtas basta umanib ka sa kanila. Sa totoo lang, minsan mahirap makilala. Kaya't kung hindi ka mag-uugat sa salita ng Diyos, tradisyon at turo ng simbahan, madaling maligaw. Kaya't mga ka-disciple, ang totoo, hindi lahat ng spiritual ay banal. At hindi lahat ng nagtuturo ng Jesus ay nagtuturo ng tunay na Kristo ng Ebanghelyo. Challenge ko sa iyo ngayon, i-review mo ang mga pinapakinggan mo online. Tanungin mo, pinapalalim ba nito ang relasyon ko sa Diyos? O pinapalaki lang nila ang kanilang pangalan? Tinatawag ba akong magsisi, magdasal, mahal? O gusto lang akong mapabilang sa kanilang side? Kasi ang tunay na propeta, hindi lang nagtuturo, nagpapakababa, nagpapasa ng krus, at tumuturo kay Kristo, hindi sa sarili. At tandaan mo, kung hindi lalalim ang unawa, baka lamunin ka ng bulaang aral. Ako si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!